Nasungkit ng isang babaeng pulis mula sa lalawigan ng Pampangang bronze medal sa handgun shooting competition na ginawa lang naman sa France. Tinalo ng policewoman ng 20 competitors na nagmula sa iba't ibang panig ng mundo. Sports News po muna tayo, hatid ni Rainiel Pawid. Kilala ang mga babaeng kapangpangan sa galing nila sa pagluluto o di kaya ay pagiging beauty queens sa mga pageants. Pero ibahin niyo si Police Superintendent Grace Tamayo ng Sasmuan, Pampanga. Imbes na sandok at bulaklak ang hawak, sa baril siya nahilig at naging bihasa. Naiuwi lang naman ni Tamayo ang bronze medal sa katatapos lang na 18th Handgun World Shoot na ginanap sa Châteauroux, France noong August 28 hanggang September 2. Dahil sa pagkapanalo ng babaeng pulis, napahanay ang Pilipinas sa 3 bansang pinarangalan sa Ladies Individual Division ng nasabing kompetisyon. Tinalo lang naman ni Tamayo ang 20 international competitors. Ayon kay Tamayo, matagal na niyang inaasam na makamtan ang pagkapanalo hindi lang para sa pulisya at sarili. Siyempre, unang-una sa Pilipinas, sa mga magulang ko at saka yung bansang, sa ano natin, yung sa Pampanga. Palagi kasi nilang sinasabi sa akin na manalo ka o matalo, nandito lang kami sa likod mo. Naniniwala rin si Tamayo na makatutulong ito upang maiangat ang moral ng pambansang pulis. Hindi rin tayo nahuhuli sa ibang bansa. Actually, ang mga Pilipino, magaling talaga sa shooting competition. Kahit nakabase sa Campo Crame si Tamayo, hindi naman niya isinasantabi ang pagbibigay kaalaman sa mga kabataang nais matutunan ang abilidad sa nauusong sport na gun shooting. Kung gusto nila, open naman lahat. Walang problema. At nandito rin ako sa kanila kung gusto silang magpaturo. I'm willing to teach them naman. Bukod kay Police Superintendent Tamayo, may 12 Pilipinong pulis pa ang nakapag-uwi ng medalya sa kaparehong kompetisyon. Sa ngayon ay naghahanda na rin si Tamayo para sa susunod na Handgun World Shoot na gaganapin sa Thailand sa taong 2020. Ako si Rainiel Pawid para sa Metro Central Luzon News.